Kaugnay ng balitang yan, makakausap naman natin si Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Maaari rin po kayong lumahok sa ating diskusyon. I-tweet lang ang inyong mga komento o tanong gamit ang hashtag na AskNTG. Magandang umaga po, Justice Secretary Aguirre. Good morning, Howie, and good morning, Kara. At magandang umaga rin sa inyong mga listeners and viewers. Secretary Aguirre, dalawa na po ang nagsasabi. Isang opisyal po ng Bureau of Corrections na nasa ilalim po ng inyong department, ng DOJ. At tapos yung mismong AFP, ano, yung Armed Forces of the Philippines, na may mga privileges daw ang mga high-profile inmate na tumistigo laban kay Senator Laila De Lima sa House Inquiry. Kinu-quote pa kayo na kayo ay nagbigay ng instruction na ibigay itong mga privileges na to. Actually, doon po sa nung lumabas po na isang araw yan, ano, pinalabas din ni Secretary De Lima, ang sinabi niya ay nag-issue raw ako ng memo para bigyan ng privileges yung mga yan. Sabi kong ganun, wala naman akong natatandang memo. And wala akong binibigay whether in writing or oral na binibigyan ko ng mga special privileges yung mga yan to use the cell phone, etc. Wala po akong binibigay na ganyan. Kaya kung para mapatunayan po natin yan, immediately, within 2 hours, they immediately ordered the Director General of the Bureau of Prisons, si General Bendel Los Santos, yes, para magtagawa ng investigasyon. At may instruction doon sa aking department order na ginawa na kung mayroong paglabag nga dito sa mga special privileges nito na yan, ay ipatigil yan at kung mayroong dapat baklasin. Yan po ang ginawa at ginawa po agad yan kinabukasan ng umaga ng ating Director General ng BUPOR. Okay, Justice Secretary Aguirre, you're saying nga na you have not given any oral or written instructions. Pero ito nga, may hawak nga kaming memo na sinulat mismo at, ni Attorney Alvin Herrera Lim, who is the Chief of the Legal Office of the Bureau of Corrections, which is under you. In other words, sinulat po ito ng inyong subordinate, no? Tung si Alvin Lim, and then he sent it to Director General Benjamin De Los Santos, the head of the Bureau of Corrections, whom you just mentioned, no? And then, yun nga, pumunta daw ito sa Camp Aguinaldo at na-confirm daw niya na, yun nga, may lavish lifestyles daw itong mga high-profile inmates na tumistigo nga dito sa House Inquiry laban kay Senator Laila De Lima, and then they supposedly they're using electronic gadgets, smart television sets, air conditioning units, internet, cellular phones. Sinabi mismo ito ng inyong subordinate, no, si Attorney Alvin Lim, and sabi daw niya ay when pressed for comment, officials of both PNP and Bucor said that they are just following the instructions of the Honorable Vitaliano Aguirre II to allow the entry of the above enumerated gadgets in return for the testimony they gave during the congressional inquiry on the proliferation of drugs inside New Bilibid Prison. Hindi po si Laila De Lima po ang nagsasabi nito, no? Itong inyong subordinate mismo. So are you saying na mali itong sinasabi ni Alvin Herrera Lim na inyong Chief of the Legal Office of the Bureau of Corrections in his confidential memo to Benjamin De Los Santos? Nabasa ko na rin po yan. At kung babasahin ninyong muli, ay tingnan po ninyo, yan ay hearsay. Hearsay yan po ito. Ay, lahat po ng sinabi niya ay yung sinabi sa kanya. Paganyan po ang pagkakagawa o pagka kanyang pananalita ay yan po hearsay. Ang sinasabi po niya, ang nagsabi dyan ay yung mga AFP officials o yung mga officials ng Bucor na wala naman siyang pinakitang kung sino yung mga yan. Wala siyang pinakitang affidavit o sulat sa kanya. Eh yan po ang tinatawag natin sa batas ay hearsay yan. Wala pong kabuluhang ebidensya yan. It is nothing as an evidence. At any rate, gusto ko pong sabihin kung sino itong si Attorney Herrera Lim na ito. Ito pong si Attorney Herrera Lim ay dalawang beses na pong masuspende yan. Uh-huh. At he was found guilty ng Department of Justice sa kanyang sa isang misconduct. At mayroon pong pangalawang suspended deposit doon. At mayroon pong pangalawang kaso sa kanya na ipinail ang Department of Justice at yan po yung ongoing at ang pagkaalam ko na suspended po rin siya, nagkaroon po rin ng preventive suspension. Ang pangatlo po ay yung nanggaling na sa akin na pinag-explain ko po siya
kung bakit anong katotohanan ng report na siya ay nagpa-practice ng kanyang profession of law sa Lucena City na naruwang at yan po ay walang hindi po binigyan niya ng anumang permission sapagkat bago ko pa makapag-practice po kay government official dapat ito ay okay. Kung maaari ay dapat ikaw ay mayroong paintulot ng iyong puno. Dito po sa pangatlong yan at ako po ang nagbigay para mag-explain siya dyan. Wala akong binigay sa kanyang any permission or allowance to practice law. Ngayon, dun po sa sinasabi niyang na binigyan ko raw po ng pagkakat ng permiso na gumamit yung mga yan ng gadget, mga special privilege. Maganda lang pong basahin yan eh, pero tingnan po natin kung ano ang nakuha nung ating Director General. Maglalabas po siya ng kanyang official report sa mga nakuha dyan. At wala po, hindi nakalapit o it's not near than his mga sinasabi niyang mga... Okay. At paano po niya nalaman na yan ay in exchange of dun sa pagkatistigo niya? Yan ay conclusion lamang niya eh. So, dito po sa kay Tony Lim, yan po ay under investigation sa amin at current po yung investigation niya. Nauna pa po yung investigation ginawa ko kay sir sa January pa po yun. Okay. Yan po, because of the nature of kanyang confidential information na yan, yan po ay bawal yan eh. It should not be made public yung mga ganyang confidential information without the permission of the department. Kaya that's another criminal offense. But kung titingnan po natin, yan po ay nakarating sa amin at yan ay pinag-aralan ng ating si Yosek Enan Orseo. At nag-take exception po siya dyan sa kanyang findings na yan. Eh. Kaya binigyan po siya ng memo noong pang... January pa ata na ituwid niya yung kanyang pagkakamali yan. Sambuan na po ang nakalilipas, wala pong hindi po sumagot yan si Attorney Lim na yan okay, para patunayan o ituwid yung kanyang pagkakamali. Okay sir, so sa madaling salita po, kini-question niyo yung itong motibo nitong si Attorney Alvin Herrera Lim. But he is quoting kini-question ko rin po yung kanyang mga alleged findings through this hearsay testimony. Yes, sir. But he's describing the situation inside Camp Aguinaldo, no, which where the Armed Forces of the Philippines has jurisdiction, no. But the yung AFP mo mismo hindi po dinidispute itong sinasabi po ni Alvin Herrera Lim. Kasi kung puro falsification to o mga maling impormasyon pong nakalagay dito na dito sa memo na to na dated December 9, 2016 pa ho, hindi kaya dapat tinutuwid ito ng Armed Forces of the Philippines. But instead, ay mukhang kinoconfirm pa nila yung mga ilang information na nandito sa confidential memo na to. Well, yung confirmation po yan, hindi naman sila nag-meeting dun sa detention cell. Eh. Nag-meeting po siya sa isang opisina. And basahin po ninyo yung confidential info na yan, hindi ko makita na sila ay pumasok o nag-meet sa loob ng detention cell. Kaya hindi po totoo yung lahat ng nangyayari ka. At any rate, ako po ay Secretary of Justice. Ang Bureau of Corrections is only under one of that agency sa aking department. Mayroon po yung sariling pamunuan, mayroon po yung Director General. And I could not, araw-araw, hindi ko maaaring everyday na to monitor the way these administrative officials of the Bureau of Corrections are doing. Okay, but in any case, assuming nga na hindi nga maganda yung mga motibo nitong si Alvin Lim, the Armed Forces of the Philippines can either confirm or dispute whatever is being said in this memo. But considering po ay kayo po ang sinasabing sangkot dito sa issue na to, shouldn't there be an independent investigation rather than you kind of leading it and saying na iniimbestigan nyo na? Itong mga allegations ni Alvin Herrera Lim. Actually po, nagkaroon ng investigation yan eh. At actually, the following morning, pinunta na po yan, pinalta niyan lahat ng contingent dyan,
alam naman po natin na hindi ko po maisang tabi ang possibility na magkabayaran dyan. So dami ng pera ng mga inmates na yan. But you can rest assured that I've never ordered, I've never tolerated, and I will never tolerate any violation of the rules. Okay. Tapos na po yan. Ang ibig ko sabihin, yan po yung pinalitan lahat ng contingent niya, ng contingent ng Bucor. At inalis na po yung dapat alisin, binaklas na po yung dapat baklasin. Okay, merong hong tanong yung isa naming Twitter follower, wala po ba kayong planong mag-resign? Wala po. Sapagkat ang akin pong ginagawa ay alam pong marami ko nang nagawa. At hindi ko po, ang lahat po ng ginagawa ko ay to the best of my ability. And when I accepted the president's appointment, ginawa ko po yung lahat ng makakaya ko. Ang Department of Justice po may pinakamalaking saklaw sa lahat ng bureaucracy. At makikita ninyo na under my department, nandiyan ang MBI, na meron ding marami ring mga anomalies. Nandiyan ang MBI, talam niyo yung chocolate controversy. Nandiyan ang Bucor na siyang unang inuna ko. At ako ang naglansag ng drug trading dyan. Which na constituting about 75% the drug trading all over the Philippines. Kaya po sa akin lamang pananaw, yes, Mr. Secretary? Yung mga ginawa ko dun sa tatlong marching orders na sinabi niya sa akin. Tatlo lamang po yung sinabi niyang marching order sa akin. Sinabi niya sa akin, Secretary Witt, use all the resources in all forms of criminality. Yes, you're getting a little bit choppy, Mr. Secretary. Pero may isa pang tanong, yung isang Twitter follower namin, may development na po ba sa Bilibid drug trade? Tuluyan na bang natigil ito? Yan pong 75% na drug trade noong bago pumasok kami, noong July 20, yan po ay, kung yan man po, hindi 100% na tigil sapagkat talagang napaka-enterprising yung mga drug lords dyan sa loob, yan po ay parang katiting na lamang kung compared before. Kung 75% ng drug transactions sa buong Pilipinas ay dyan ang gagaling, siguro po yung mga 5-10% baka wala pa. Okay, sa ibang bagay naman po, bakit naman po niyo binigyan ng pahintulot o permiso si Wally Sombero na makaalis ng bansa gayong nasa gitna siya ng kontrobersya kaugnay nitong umano'y suhulan? Sino pong nagsabi sa inyong binigyan ko yan? Hindi ako nagbibigay. As matter of fact, ako pa nga nag-issue niyang elbow na yan, yung immigration lookout bulletin order. Okay. Para ipatigilan niya at sa amin kung yan ay magtatangkang umalis. Ang problema po is that binigay kong order sa immigration, but I was informed later, mga 2 hours or 3 hours after Sombero left, na mayroong lapse yung immigration officer. So nagalit ako doon and I immediately ordered the relief and I believe the suspension of that particular immigration officer. But never in my life would I allow Wally Sombero to go out or get permission for Wally Sombero to go out. Saan po ninyo nakuha yung binigyan ko ng permission niya? Sa hearing lumabas po yung impormasyon na yon at alam po namin na may lookout order pero nakaalis pa rin. Yung bali ang sinasabi ni sir, hindi kayo nagbigay ng pahintulot. Kumbaga, may lookout order at nakaalis pa rin itong si Wally Sombero kahit wala kayong order na pwede siyang umalis. Opo, iba po yun. Kasi ang dating niyo sa akin kanina, ay sinasabi niyo binigyan ko ng pahintulot. Wala akong binibigay na pahintulot para makaalis yung Somberong yan. So, kumbaga, ang nangyari po, ayon sa inyo, ay... Ang nangyari po dyan, ay... lumabas siya, nakalusot siya sa lookout order. Kasi, nakalusot siya, tama kumbaga. Tama po yun. At ang aking palagay dyan ay money changed hands, kaya nakalusot siya. Money changed hands.
Okay. So wala kayong permission, either oral or written, na makaalis siya ng bansa? Walang-wala po. Kaya nagtataka ako sa mga anggulo ng balita eh. Mm-hmm. Kung bakit ako na nag-issue ng lookout bulletin, ako pa rin ang magbibigay ng permission. Oo. But the fact is, sir, nakaalis din siya ng bansa kahit may lookout order. Hindi ko na, wala na akong control doon eh. Mm-hmm. Kaya sabi ko ganyan, I am the Secretary of Justice, I could not control. I'll be monitoring each and every immigration officer. Mm-hmm. Okay, kung talagang wala po kayong kinalaman sa mga pinagagawa ni itong sila Argosino at Robles, in mga dating officials ng immigration, bakit hindi na po sila kasuhan ng inyong ahensya bukod sa pagpapatanggal sa kanila sa pwesto? Kinasuhan na po yan. So kakasuhan sila? Hindi pa ninyo nalalaman, yan lahat, pinakinailan na po ng NBI ang lima. Yung dalawang commissioners, si Wally Sombero, si Jan Kalima at saka si Chuck Lam. At saka si, yung dalawang general. Mm-hmm. Naka-file na po yan. Mm-hmm. Kaya po hindi ko malaman kung anong angulo ang kwan eh. Kahapon, walang lumabas sa anumang ebidensya during the Senate hearing na pinayagan ko yan. Okay. But I think si Wally Sombero is expected to testify soon, no? So we will hear from his perspective kung paano nga siya nakalabas. Okay lang yun po yun. At yan ba, clear naman yan kung paano siya nakalabas eh. Anyway, gusto ko lamang pong sabihin na despite the fact that the two generals, Jan Kalima, whom I terminated from service, si General Sombero, sabi po ni General Kalima, ako po ay naniniwala na walang kinalaman si Secretary Aguirre dito. Tapos nung hearing na yon, magang yon, tumawag si, nag-text sa akin si Wally Sombero at meron daw siyang sulat kay Senator Gordon. At sinabi niya na ako rin po ay naniniwala, parang ay echo the manifestation of John Kalima. Na walang kinalaman sa Mm-hmm. Yung dalawang commissioners. Yeah, Secretary Aguirre, pasensya na po, napuputol po yung ating linya. Opo. Okay, sige po, sasubukan namin kayong tawagan ulit. Maraming salamat sa inyo, Justice dalawang Secretary. Dalawang general. Hello. Yes. Yes, sir. Medyo napuputol-putol po yung ating linya. Susubukan lang namin kayong tawagan ulit pag medyo mas malinis na po yung ating linya ng komunikasyon. Babalikan po natin si Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Justice Secretary Aguirre, are you on the line? Yes, Howie, good morning ulit. Yes, mas malino na po. Tinigil ko na kasi tumatakbo kasi kami kanina. Opo, naintindihan po namin. So may tinasabi po kayo tungkol dito kay Kalima? Opo, ang gusto ko lang pong malaman na hindi ko maintindihan talaga yung takbo ng balita, mga sinasabi ng mga tao na interesado, kung bakit pilit nilang kinakabit ang pangalan ko dyan sa Chuck Lam na suhulan or extortion. Mm-hmm. Kung ano man, ano. Unang-una po, ako po ang tumanggi dyan. Ako po ang tumanggi na nang ako'y tangkang susuhulan nila. At hindi po tumagal yan ng 15 minuto. Actually, mga 10 minutes lamang po. Iniwan ko na po yan sapagkat hindi po kami maaaring magkasundo sapagkat ang gusto nila ay i-release muna yung 1,316. Ngayon po, during the hearing, ito pong si General Kalima mismo na aking tinanggal bilang intelligence officer, chief intelligence officer ng Bureau of Immigration, ay nagsabing walang kinalaman si Secretary Aguirre dito. Hindi po siya involved dito. At nang marinig yan ni Wally Sombero, nang nasa abroad siya, nag-text po sa akin at binasa ko po yan sa Senate hearing. Na sinasabi niya na he is echoing the observation or manifestation of General Kalima na wala akong kinalaman. At alam naman po natin na since the beginning, itong dalawang immigration officers, immigration commissioner, ay nagsabing wala naman akong kinalaman dyan. Hindi, wala akong alam dyan. So, ang sinasabi ko lamang po ay bakit tilit na ako'y kinakabit samantalang ako mismo ang nagparade niyan, ako mismo ang nag-bulgar niyan sa media na ako'y tangkan lang suulan.
Okay. Nang ko po yun, sabi ko po noon, ay batang-bata, 50 milyong ibigay ka sa akin ni Jack Lamput, kinanggap ko yun. Pero mukhang may ibang tao na talagang hindi matatanggap, na hindi nila maisip na may isang taong katulad ko na maaaring tumanggi sa ganyang kalaking suhol. Okay, gusto ko lang balikan po yung naunang punto, no, tungkol dito kay Wally Sombero, itong empleyado ni Jack Lam at kung paano siya nakalusot dito sa lookout order sa airport at nakaalis ng bansa. Ay sinabi po ng kanyang abogado, si Ted Contacto, doon sa hearing, doon sa Senate hearing, we formally informed Secretary Vitaliano Aguirre about Mr. Sombero's intention to travel abroad for medical intervention. Kasi tinatanong niyo sa amin kung saan galing yung aligasyon na kayo ang nagbigay ng pahintulot. Eh, galing po doon sa abogado mismo ni Wally Sombero. Hindi po kami ang nag-imbento noon. Sinabi niya mismo doon sa hearing. Oh, yan po sulat na yan. Hindi ko inaprubahan dyan. So, okay. So you're denying that you... There is no permission. Mm-hmm. Mm-hmm. Abig ko sabihin po, tinanggap namin yan, but I never approve of it. Kaya walang makapagsasabi na pinayagan ko sila. Okay, ang dapat diyan. But they actually requested you, sir. Did they request you, the camp of Mr. Sombero? Itong abogado, right. Nag-request ba sa inyo? That's right. So they did request. Katulad po nung ginawa ni Secretary Pilima. Bago siya umalis doon, nag-request sa amin, binigyan ko siya ng, okay. Ang tawag po, allow departure order. Okay. ADO. ADO. Mm-hmm. Mm-hmm. Dito po sa, in case of Sombrero, wala po kong binigay na allow departure order. Oh, so kaya kailangan may ganun. Karapatan, mm-hmm. Kaya dapat talagang i-stop siya dun sa Bureau of Immigration. Kasi alam ko pong very important tong case na ito, so why should I allow the departure order? Okay. Actually, yung quote dito ni Attorney Ted Contacto sa hearing, he wasn't even requesting. He said that we formally informed you, Secretary Vitaliano Aguirre, about Sombero's intention to travel abroad. Kumbaga, in FYI lang kayo, no? Hindi man lang couched in terms of a request. So parang sinabihan lang kayo na aalis sila. And then, what was your response? Did you say you reject this? Or sumagot ba kayo? Wala po akong response dyan. Katulad po nung kay Secretary Dilim, may response ako doon kat nag-request siya. Ngayon, dito sa unless there is an allowed departure order, talagang dapat i-implement ng immigration officer yung ILBO, yung Immigration Lookout Bulletin Order. Mm-hmm. Ngayon, hindi po yan na ipatupad ng tama ng ating immigration officer. Mm-hmm. Kasi nga, wala nga kung allow departure order, so karapatan okay. Nila, obligasyon nila na dapat talagang sitahin. Mm-hmm. Hindi nila sinita. Mm-hmm. So kaya nakaalis. But there was never any permission or allowance or order from me allowing Sombero to depart. Okay, but you are aware that they were intending to go abroad because kinonfirm nyo na alam nyo na may ganitong klaseng statement, written statement itong si Attorney Ted Contacto, yung abogado ni Wally Sombero. Po, aware tayo niyan. Aware din ng Bureau of Immigration niya. Mm-hmm. But unless there is an allowed departure order, tawag po namin yung ADO, alam na po ng immigration officer that they have to do what their duties are. Mm-hmm. Okay, so... There could not be any assumption or presumption dun sa hindi ko pagbigay ng allowed departure order. Mm-hmm. You could not say that I allowed them because I did okay. not allow them. Okay, so under the rules, you need to give a written order or permission for them to leave. Hindi pwedeng notification lang, formal notification lang sa inyo. Hindi po pwede yun. Mm-hmm. They must show, para hindi sila ma-stop ng immigration officer, they must show an allowed departure order if they're listed dun sa LBO. Okay, thank you for that clarification, sir. Maraming salamat din sa inyong panahon, Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Thank you very much, Pahawi. Thank you, Kara. Good morning sa inyong lahat.